Hello everyone! So for today's vlog, ayan, ipapakita ko sa inyo yung isa sa mga tourist destinations ngayon sa Pangasinan. Nakakabukas lang last October 1. Ayan, so dyan lang kayo! Ayan, so let's start our journey guys. Pupunta na tayo ngayon doon sa isa sa mga kakabukas lang na farm dito sa Pangasinan. Kagaya nga ng sinabi ko, last October 1 lang po ito. So, kwento muna tayo guys. Ayan, paano nga ba namin ito na-discover? Ayan, syempre, kalat na kalat sa social media yung ganda ng place na to. So, na-feature na to ng The Pangasinan Nomad and then the other sikat na vloggers guys. Ayan. So, marami silang mga photos na talagang pino-promote yung place na to. And then, alam nyo ba guys na plinano lang namin to ng biglaan. Ayan. So, update ko na rin kayo kung saan kami galing guys. So, galing kami ng Dagupan City and then nag-single kami ng motor. Ayan. So, bali, nagtanong-tanong na rin kami kung saan yung daan. So, bali, dito kami dumaan sa may Manawag. Ayan. So, may shortcut dyan papuntang Pusurubio. Yung dinadaanan po ng bus papuntang Baguio. So, pag doon kayo dumaan guys, saglit na lang. Kaya, sa mga nais pumunta dito sa farm na to, ayan, may entrance fee din po na 50 pesos. Ayan. So, let's enjoy watching this video para lalo nyo pa pong ma-appreciate yung place na to. So, stay tuned! So, gaya nga po ng sinabi ko guys, may entrance fee po dito na 50 pesos. Ayan. And then, may 40 pesos naman, kids, PWD, and senior citizen. Ayan. So, start na natin yung journey natin. So, pagpasok mo ng farm, ayan kaagad ang bubungad sa'yo. Ang dami-daming flowers. Kaya, kung talagang mahilig ka sa plants, ay, pumunta ka na dito. Talagang ma-amaze ka sa mga ganda ng mga bulaklak dito guys. And talagang walang boring na pagpapapicturean, talagang mag-enjoy ka. Yun lang, advice ko lang, magdala po tayo ng payong and then sunblock. Ayan. So, bali medyo mainit po kasi nung pagdating namin ng hapon. Tirik po yung araw. Pero, thank you Lord kasi may chance na and may time na nagtago din si Haring Araw. So, ayun. Nagmadali kaming kumuha ng videos and then nagpicture-picture. Ayan. So, this time, ayan, pumunta naman tayo ngayon sa rules and regulations ng farm. So, una po sa lahat, once you enter the farm po, bawal magkalat. Ayan. Pangalawa, no picking ng mga flowers. And then of course, pangatlo, ayan, wag po nating tatalunan yung bedrock ng plants. Ayan, kung saan po sila nakatanim. Kasi syempre, madidestroy yung formation ng mga plants. Ayan, yung ayos nila, yung mga bulaklak, pwedeng masira, masagi. So, be careful when you enter the farm. Kasi syempre, para tumagal yung farm, para mapanatili yung ganda niya, we need to take care of course din ng farm. Para naman sa mga susunod na bibisita ay syempre, alam nyo na, ma-amaze din sila. Ayan.
So sa mga nagtatanong naman po kung pwedeng mag-pictorial dito ng debut, wedding, ayan, ano pa, birthday, pwede po, pinapayagan po nila. Basta makipag-coordinate lang po kayo sa Farmers Lab Agritourism Farm, ayan. Siyempre, kailangan ng coordination para ma-advise din sila. And then, para mas lalo pa nilang pagandahin yung farm bago kayo mag-start ng pictorial. Ayan. By the way, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, ayan, mag-subscribe na po kayo. And then, please click also the notification bell para laging updated sa aming mga new videos. Thank you! So now, dito na tayo sa area ng Farmers Love Agritourism Farm na kung saan sikat na sikat ito guys dahil Instagrammable talaga yung photos mo dito once na dito ka nagpa-picture. Ayan, yung mga yellow na flowers na yan talagang mapapawaw ka sa ganda. As in, and isa sa mga nakakapag-attract ng turista talaga is yung photos dito. Talagang mapapa-amaze ka na wow, sobrang ganda. May ganito pala sa Pangasinan. So, hindi lang sa Benguet. Ayan. So, look at the details guys ng photos nyo. Lalo na kapag ang gamit nyo is iPhone or yung DSLR. Talagang makukunan niya ng bonggang-bongga yung photos mo. As in talaga, para ka ding nasa ibang bansa. The way na magpa-picture ka dito, mag-post ka, ay talagang mapapa-amaze ka. And you know what guys? Ayan, maraming tao dito. And then of course, syempre, one at a time. May time na your turn. May time na turn naman nila. So, bigayan lang. Huwag kang masyadong pa-expose doon sa picture area. Kasi, syempre, para naman makapagpa-picture din yung iba. Ayan. So, please, enjoy watching this video. Salamat! Woo! See that guys? Look at the video. Ayan. So, sobrang ganda. Amazing. As in, napakaganda. Wala akong masabi guys. So, may mga product din po sila ditong binibenta. Like, yan po, Bitterless Ampalaya. So, sa mga magulang po na namumroblema na hindi po mapakain ng ampalaya yung kanilang mga anak, kaya pumunta na kayo dito sa Agritourism Farm. Makakabili po kayo ng Bitterless Ampalaya. So here are the Instagrammable photos taken at the Farmers Love Agritourism Farm. So credit to the rightful owners. Ayan. The Pangasinan Nomad, of course. And the other bloggers, the other FB page owner. Thank you so much for sharing your photos. We love it. And we will try our best to promote this place na talagang may pagmamalaki ng Pangasinan. So thank you so much for watching our video. God bless you all!